Mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kaagapay. Heto na po, nakita na natin si Rena. Nasuot niya ang kanyang bagong uniform at bagay ito sa kanya. Excited na ulit ito pumasok si Princess Rena sa Lohake School. Dito natin makikita na mahasa ang kanyang memory para manumbalik ang kanyang alaala at magkaroon ng maraming kaibigan. Ganun pa man, sa mga nakakasama ni Rena at nakakakita sa kanya, gaya nila Roda, Kalingap Jomar at Kalingap Ian, ay sinasabi nila na okay naman na daw si Princess Rena. Kung matatandaan yung mga kaagapay, nung pinasyal nila si Rena sa Bagasbas, at habang nasa loob sila ng sasakyan, tinatanong nga nila ito si Rena, kung ano ang natutunan niya, at okay naman po ang kanyang pagsagot, sa math at English, kahit ganyan po ang kanyang kalagayan ay nakikita po natin bilang taga-subaybay sa kanya. Na malaki na rin po talaga ang kanyang pag-improve at sobrang desidido rin po siya talaga mag-aral. Kung i-imagine po natin, siguro matalino talaga si Rena kung wala lang itong pagsubok na dumating sa kanya. Kahit sabihin po natin na may humahad lang, sa paggaling ni Rena at pinag-aagawan ito ng mga nagkakainteresado sa kanya, ay masasabi pa rin natin na marami ang nagmamahal sa nag-iisang Princess Rena ng Kalingap. At isa na rin po dyan ang nagmamalasakit kay Rena, na sila ang sumagot sa pagpapagaling ni Rena, walang iba kundi ang Japan Charity Group. Maraming solid Rena ang nag-aabang sa vlog ni Kalingap Rab at sino man sa kanila, basta makita lamang nila si Rena ay masaya na sila, lalo na ngayon pasukan na at nakita nila ito sa post ni Kalingap Roda, na nakasuot na si Rena ng uniform, kaya lahat ng nagmamahal kay Rena, nakikita na nila ang malaking pagbabago at balang araw matutupad na rin ang dasal ng mga netizens na gumaling ng lubusan si Princess Rena. Maraming matutuwa dito pag nangyari na yun, lalong-lalo na dito sa pangangalaga ng Kalingap, dahil sa tagal nila itong hindi binibitawan. Ganun din ang Japan Charity Group kung ano ang maging plano ng Kalingap para kay Rena, pag ito ay gumaling na talaga. Masasabi din po natin matutumbasan din ng Japan at magkaroon ng big event, kaya sana lang po, ay wala nang magtangkang guluhin pa si Rena sa pangangalaga ng Kalingap, kasi si Rena ang nahihirapan dito at kung maaari, magkaisa na lang bawat grupo at ibigay na lang suportang pagmamahal at dasal sa paggaling ni Rena. Hanggang dito na lang ang ating reaction video at muli po ako humihingi ng inyong suporta sa aking munting channel, sa mga hindi pa po nakasubscribe. Pa-subscribe po at click na rin ang bell button para sa ganun ma-updated po kayo sa mga bago natin upload video. Salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지